Mao yun na imong ingon sa pangnabuwa na to mga mata. Sumpay ko nga di ko kalimot, magkahutan ko bukod ang karagsawang mga mata. Hey guys, welcome back to my channel. So kung wala pa makasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So na ko yung guitar and ukulele tutorials, napod ko yung math tutorials o DIY projects and repairs. And if ganahan mo purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa akong channel, Pinoy Ukulele Teacher. So current guitar tutorial request na punta. So kanig request siya ni Miss Daphne Joanne Kalahat. So, ang iyang request is Kanta Nga Balay by Caraga. So, kuha sa taas itong gitara. Ito na siya ituno. And let's begin. So, kung natin sa intro, so sa intro na scored lang na G. Pero ang inyong magamit lang ani is kanisang ring finger, third fret. So, pluck nyo ng ring finger. So, third fret sa E, open string sa B. After niya is puli-puli ng bass. Okay, third fret sa E, O, open string sa B. Kanin doha. Then, narikas first fret sa B, hammer pa doon sa third fret. Then, balik sa third fret. Then, open string sa E. Take third fret sa B, open string sa B. So, balik-balik ka natin siya. Then sa verse is G, then A minor. Balik-balik na siya. Then ang strumming pattern sa verse is down, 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 up, down, up, down, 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 up, down, up. Or pwede po din nyo bass, down, down, up, down, up, bass, down, down, up, down, up, bass, down. Down, up, bass, down, down, up, down, up. Wag yun na imong ingon sa pangnabuwa na to mga mata. Sumpay ko nga di ko kalimot, magkahutan ko bukod ang karagsawang mga mata. Sunod isang refrain. So sa refrain is C, D, A minor, C, G, unya D. Kaduha, unya mo C, unya D. Alaw sa anangawan, usang linggo na kanako andaw kawan. Then sa chorus is C, then D, E minor, C, G, D. Then after niya is E minor, then mo C, D, E minor, C, D, niya G. La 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 la, bakit na po paulit diyan sa itong balay, baby la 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 la.
tapos Balay. Sunod ani nga part is ang adlib. So adlib is E minor, D, G, then C, G, C, G. Nya mo D, nya C, G, C, G, o nya D na po. La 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 la, gamay na lang abot na pos Balay. Gamay na lang abot na po. Then sunod is ang bridge. So sa bridge is G, E minor, D, C, then G, then B na po, then G, C, then G, C, then G, then B na po, and after sa D is D7. Yeah, after nice mobile po na siya sa chorus. La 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 baby, la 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 So, mo to ang kantang Balay by Caraga. So, thank you for watching and see you next time.